Gabriel's shrewd manipulations of his offense cooled down New Orleans' pass rush and allowed him time to throw 4 touchdowns. This connection to Jack Snow made the score 7-0 in the first quarter. Alam niyo ba noong 1960 sa Amerika, may isang Pinoy na sumikat sa larangan ng American football at naging MVP ng National Football League. Sa mga hindi nakakalam, ang NFL ay kabilang sa 4 na major sports league sa Amerika na kagaya ng NBA, NHL, MLB at ang NFL. Normally, tinatawag ang sports na to bilang American football para hindi malito ang mga tao sa uri ng football na meron ng Europa na kadalasan natin tinatawag na soccer. So sa laro na to, kailangan mo ng at least 40 to 50 players sa loob ng isang roster dahil bawat isa ay may kanya-kanyang role sa loob ng isang game na nahahati sa offense, defense at special teams. So sino nga ba ang Pinoy na sumikat sa NFL at naging MVP noong 1960s? Pinanganak bilang Roman Ildonso Gabriel Jr. noong August 5, 1940 sa may North Carolina. Siya ay anak ng isang Filipino immigrant na nakapangasawa ng Amerikana na si Edna May Wyatt. Ang batang Roman Gabriel ay lumaki sa mahirap na pamilya kasabay ng pagkakaroon nito ng sakit na asma. Ngunit sa kabila ng kondisyon na iyon, hindi ito naging hadlang para siya ay maglaro ng football para sa kanyang eskwelahan na New Hanover High School. Dito, una niyang natutunan ang paglalaro ng football at sa kanyang pag-graduate, mas pinili niya pa ring manatili sa North Carolina para maglaro sa kolehiyo at maglaro para sa NC State Wolfpack. Alam niyo ba na ang ilan sa mga sikat na football players ay galing sa North Carolina State? Kabilang dyan sina Philip Rivers ng San Diego Chargers, Russell Wilson ng Seattle Seahawks, Bradley Chubb, Mario Williams, Torrey Holt at marami pang iba. Pero alam nyo ba na si Roman Gabriel ang isa sa mga unang OG ng NC State dahil noong 1960s, naging 2-time first team All-American lang naman ang ating kababayan. Meaning na siya ang pinakamahusay na quarterback sa buong kolehiyo noong 1960 at 1961. Sa kanyang paglisan sa kolehiyo, tinuturing siya ng mga scouts as the number 1 quarterback prospect ng 1962 AFL at NFL draft. Bago ang AFL at NFL merger, dalawa ang professional football draft noong 1960s. At kung sakaling madraft ang isang player sa parehas na draft, mamimili siya sa 2 liga kung saan siya maglalaro ng professional football. At sa case ni Roman Gabriel, bilang number 1 quarterback prospect mula sa kolehiyo, napili siya bilang first overall pick ng Oakland Raiders sa AFL draft at napili din siya bilang second overall pick ng Los Angeles Rams sa NFL draft. So sa pagpasok niya sa professional league, mas pinili niya na maging quarterback ng Los Angeles Rams kahit na alam niyang may 2 veteran quarterbacks na ang kanilang kupunan na siyang mas pinapaboran ng mga coaches. So sa loob ng unang 4 na taon niya sa liga, nakapaglaro lamang si Gabriel ng 23 games dahil nabibigyan lamang siya ng chance ang makapaglaro kapag nai-injury ang kanilang starting quarterback o kaya naman tambak na ang laro tsaka lang siya ipapasok. At dahil sa mismanagement at losing record sa loob ng 4 na taon, pinalitan ng Los Angeles Rams ang kanilang head coach na si Harlan Spear para kumuha ng bagong head coach na makapag-develop at may utilize ang talent ng kanilang quarterback na si Roman Gabriel. Ang nakuha nilang head coach ay future Hall of Fame coach
na si George Allen at ang first order of business ng bagong head coach ay gawing starting quarterback si Roman Gabriel. At dahil sa pagkakaroon ng mahusay na head coach, nakita agad ang improvement ni Roman Gabriel. Dahil simula 1966 hanggang 1970, hindi nakapagtala ng losing record ang Los Angeles Rams at 2 beses ding nakapasok sa NFL Conference Championships noong 1967 at 1969. Ngunit natalo sila sa kamay ng Green Bay Packers at Minnesota Vikings. Ang 1969 season ang tinuturing na pinakaimportanteng season sa professional career ni Roman Gabriel. Dahil kahit hindi sila naging champion, nakuha naman niya ang prestigious NFL award na Most Valuable Player dahil sa nagawa nilang 11-game winning streak mula umpisa ng season bago sila tuluyang tinalo ng Minnesota Vikings sa regular season na siya ring tumalo sa kanila sa postseason. Bukod sa pagiging MVP, naparangalan din siya bilang Bert Bell Awardee, passing touchdowns leader, selection sa Pro Bowl at first team All-Pro. Tinuturing na perennial contender ang Los Angeles Rams sa kapanahunan ni George Allen, pero dahil sa misunderstanding ng owner at head coach tungkol sa direction ng team at expectation na manalo ng championships, napilitang umalis si Coach George Allen at iwanan ang kanyang powerhouse team at ang kanyang NFL MVP. Hindi rin nagtagal si Roman Gabriel sa Los Angeles Rams dahil makalipas ang 1 taon, napagpasyahan ng Rams na mag-undergo ng full rebuild simula nang i-trade nila si Roman sa Philadelphia Eagles. Kapalit ang 2 first round picks, 1 third round pick at 2 players na sina Harold Jackson at Tony Baker. Alam nyo ba na pagkalipat ni Roman sa kanyang bagong koponan na Eagles, nanumbalik ang kanyang galing bilang quarterback dahil matapos ang unang season niya sa Eagles, muli niyang pinangunahan ng NFL sa passing touchdowns at passing yards at ang pang-4 na selection bilang Pro Bowl quarterback at naparangalan din bilang NFL Comeback Player of the Year noong 1973. Sa sumunod na 4 na taon, unti-unting nag-decline ang kanyang karera at sa taong 1977, tuluyang nagretiro si Roman Gabriel sa National Football League. Sa buong career niya bilang quarterback sa NFL, nakapagtala siya ng 86 wins, 64 losses at 7 draws na may 29,000 yards at 201 touchdowns. Pagkatapos ng kanyang football career, nakapagtrabaho din siya bilang sports broadcaster, football coach at minsan naging artista sa mga pelikulang Skidoo, The Undefeated at TV series na Gilligan's Island. Ito ang buhay ng NFL MVP na may dugong Pinoy. At kung ikaw pala ay bago pa lamang sa ating channel, huwag mong kalimutang mag-subscribe para updated ka sa mga ilalabas nating content tungkol sa Philippine sports history.